Hello guys, good morning. It's me, Inday Langga again. And for today's video, gagawa po ako ng product review. At ang i-review ko pong product ay ito. Aloe vera Aloe Ice Cool Repair Sleeping Facial Mask. Pero siya guys, ginagawa ko siyang pambabad sa mukha ko 30 minutes before ako maligo. Sobrang ganda niya sa skin. Ayan, sobrang ganda, sobrang smooth niya sa skin. Tapos siya, kahit hindi ka na naglalagay ng moisturizer after mong maligo, yung face mo pa rin, yung skin mo is napaka soft niya at tapos nagmo-moisturize pa rin siya. So, I can guarantee talaga na sobrang ganda ng sobrang ganda ng product na to. Tapos, nabili ko lang siya for 12 dirhams lang dito sa Dubai. So, wala pa siyang 200 pesos. Kasi 13.7 lang naman yung palitan. 1 dirham is equal to 13.7. At saka maganda siya sa skin. So, moisturizing, soothing, and hydrationing. So, maganda siya. Para sa akin, maganda talaga siya. So, pwede nyo rin naman siyang itry. I'm not sure kung meron na ba ito dyan sa Pilipinas. Pero dito kasi, mabibili mo siya. Nabili ko siya sa, Mumuso. Korean product kasi ito eh. Nabili ko siya sa Mumuso. So, kung merong Mumuso dyan sa Pilipinas, for sure makakabili din kayo nito. Tapos yung meron nga din akong ginamit noon, yung green naman nito. Kaya lang wala na akong stock noon, ubos na. Hindi pa ako nakabili. Tapos yun naman, ginagamit ko yun sa mukha at saka sa buhok. Ito, sa mukha ko lang talaga siya. So ayan, i-apply na natin siya guys. So ayan, ina-apply ko siya 30 minutes before ako maligo. So ibig sabihin, wala pa akong ligo ngayon. At ang oras ngayon guys ay 3:00 na ng hapon dito sa Dubai. So ang ginagawa ko guys, ayan, ganyan. Maganda siya, color white. Ayan, parang moisturizing cream lang naman siya. Ganyan lang. As in, magko-close talaga yung mga pores mo. Kung yung pores mo ay open, magko-close talaga. Tsaka nakakapagpalighten siya ng skin. Lagyan nyo din sa liig nyo para pantay yung kasi maganda talaga pag yung skin mo sa mukha at saka sa liig mo ay pantay. Lalagyan ko yun dyan, ayan. Ayan. Tingnan nyo, nag-dry na siya sa mukha. Actually, ang nakalagay kasi dito is, sleeping facial mask.
Kaya lang ayoko kasing naglalagay ng ng kung ano-ano sa mukha kapag natutulog. Ayokong naglalagay nun kasi sobrang nakakairita. Sobrang parang hindi ka comfortable matulog. So, yun yung ginagawa ko. Before 30 minutes or even 1 hour before ka maligo. Ayan. Pwede yan. Wala namang yung iba nga ginagawa nilang moisturizer to eh. Yung after nila maligo, yun yung nilalagay nila sa mukha nila. Before sila maglagay ng mga kung ano-anong makeup, gano'n. Maganda talaga siya sa skin kasi ang soft niya. Ay, siya nga pala, hindi sponsor. Ano lang siya, ako yung bumili niyan from my own pocket. Wala pa mag-sponsor sa akin. So, lahat ng mga yung mga pina-product review ko dito is sariling gamit ko talaga siya. Mga ginagamit ko talaga. Hindi siya sponsor. Sasabihin ko naman sa inyo kapag sponsor siya. Ayan siya, guys. At alam mo kung anong kagandahan sa product na to. Pag nilagay mo kasi siya sa mukha mo, napaka cool, napaka cold siya sa sa mukha mo pag nilagay mo siya. So, ayan na guys. Tapos na, after 30 minutes nito, or after 1 hour, maliligo na ako. So, ayan. Ganyan lang siya. Try nyo siya guys. Pwede nyo siyang itry. Mura lang to. Hindi aabot ng 200. I'm not sure kung how much the price dyan sa Pilipinas. Pero dito kasi, sa Dubai, 12 dirhams lang siya. So, wala pang 200 pesos kung i-convert mo siya. So, ayun. Para sa akin, mura lang. Tapos, matagal siyang gamitin. Parang ginamit ko to for almost 3 months na eh. So, di ba, ang tagal niyang gamitin. Sobrang mura pa. Tapos maganda yung effect niya sa skin niyo. So, try niyo siya guys. Ayan, thank you so much po sa lahat ng mga nanonood sa aking videos. Ayan, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe. At kapag like niyo ang video ito, please give this a thumbs up. Maraming salamat. Ayan, thank you so much. It's me, Inday Langga again. Bye!